Di pa man nag 23 da, di pa man nag September. Ma 23 ka this year. Sabar. Ora. Naharang kaya kan. Siyempre, hindi ko nag-diretso.
pero hani ang account mo sa ano? So, Jan Benjikta. Ay, John Benji Ay, may tas may JB. JB. O ano dyan? Sa John Benji. Hindi ko inisip. Oo, ayun lang. Dali na oh, maluwag. Nag ano dati, mama mo kasi, kita saryo ka. Isa kay ano, Ay, yun. isa kay Tia Tilde. Ay, agas na dyan. 11. Oh, ano kayo? Ano nina? Wala pa sa bypass road kang gumaka? Aranina. Uy, ang gano'n pa may background.
kabayo sana. Siguro. Kan madugi. Hindi yun man maway din eh. Ako, last kan Ano garo? dali pa ba? More din yung garo ko dahil pa man ulos kasumpon dahil pa na sinulo. Kaya ano nga. Ba ba? Dahil na yan, tama na yun siya na sa side na niya. Ay, nito. Ano yun? Claridel Bypass Road, hindi man baga nakaturo sa ano sa Claridel Bypass Road. Oh, luway-luway ito bata madugi. Hindi ang mga kapit yan sa pero. Ano na lang kita? Ayun. Dahil ito yung good.
300 na ano. Oh, iya. 300. 200? Lampas ka 200? Ito. Ay, yun tama. Di lampas ng 300. Oo, ito, ini. Lampas ka ng kalahati. Kunyan ka na, ano? Wow. Ano iyan? Pero iyan. 652? 652. Di baka 300 lampas na or 652. ano 200 plus. Ay, 200 Kaya kang last plus. time, 200 plus ka. Oo. Ngunyan, may beauty, di ba, no? Ito. Okay. Ngunyan, nakaano ka na. 290 ka na, oh. 200 o, mga 300 na. Oh. 290 kilometers ka na. Di ka maring mag-brake, di pababa. Ma-overheat ang brake ta. Pero hindi ka nakaapak sa brake. Pabayaan mo. May ano time na di ka mag-apak sa brake ta. Aro ka ang pababa, pero hindi ka nakaapak kung ma-overheat. Yan. Dapat nga ni ka ni B. So engine brake. B. Araw ka, ulit ka na. Stability control man yun yan, may basta matagilo. Medyo alaba, 10 kilometers pero ining bypass na yun. Palep. Manila palep. Hindi mo dyan. O, wara dyan. O, wara digdi. O, yan na. Nakaihi ka? Nakaihi naman. Ay, dahil.
pa mag-drive. Gano ko lang so gasolina. Ito. May railroad track. Luway ka na. Oh. Pero ito makaabot ka rin dun sa auto. Sige. Ay! Siya na. Yung bata maluwayan man uyan. Mabubunggo mo yan. Uduman ka na, uduman, oh. Masabay ka pa nandyan, oo. Bilisan mo na, oh. Ay, iwasan. Left or right. Bumaka pa ini. Ano na ito? Thank you. Pati mo na ganyan magkatapat ito. Ay, Floridel. Siya. Yeah. Bumaka Floridel. Katukot. Wala, hindi kasi ito. Ito yung mga aki o nakabatag sa init. Nainitan. Ako rin pala. Flying V. Hmm? Gusto mo tayo? May Ano? Flying V ah. Ay, ang flying bee. Yun eh. Magkita mga gas. Petron ko ta. Ayan. Petron na lang. Ay, mang garong CR dito. Ang init sa ilawas at 35 degrees. Sa ibaba kang ano. Answer. Outside 35. Sa screen.
O, tahaw ka na, tahaw. Mga pairinalo, mga ka-onder sila. Atin muna na. Pero ano ang reading dyan? 6 ano yan? 665. 14665. Oh, 303 ka na. Diretso nasa likod sa spot. Yan na silver star sa may sa inahan nito. Green, no? Malawag. Grabe ng Barakan. Mga dagaling. Yes, yan. Minus Plaridel bypass. Nilawara mong dito na ano. Di ka manggarupit agihan. Pero Tigwang ano. so araw baga signage parehong nakaturo duman sa Bumaka bypass na ito. Plaridel Sige, may paano araw po? man. Duman mo nakaturo pero di ko garo tapos.
Sabat sumunod ka duman sa bus na ito, warang kasabat. Arayo ang kasabat, arayo. Arayo pa nga yung kasabat, pero kilometers. diretso ako doon. Ay, wag. Hindi.
bypass road o para na ipapig bukas pero Oo. puno fuel patimunan pa Wala mo na. kaya isa na kong dahil diretso Iwan pa kayo sa inuksan. Kasi dali eh. Tayo mo naglilip. abante na oo laluway luway ka na JB Bitig ayos pa na nagli. ano baga auto oh Kan April wala pa man na. Diretso ka rin.
paligi Na ano? na tig-ayos. Ano tansan? Ang 36 na ang temperature sa ano kita. Dalawa. Kainitan. Ay, abantayan mo na itong ano. Grabe ang mga kanilang parayo. Oh. Payong man dahil tigang. Bilisan mo na, oh. Sumunod mo. Oo. Put. Come on, JB. Oh. Days. Dalian mo na nga ni, oh. Hindi mo nag-iling sa ano. Saan ka ba yung lane, oh? Karanihan. Sabi ko kung ano. Malinaw, ibaba. Mapabigyo ako sa pag nagano na. Pag nagsarat na. Sabi, kung mapabigyo ako kan buong ano. Sa first time mo makaano.
Ako rin ako nakakapot na ako ano dyan sa camera mo. Hindi, ako lang. Ano,
gilid doon mo ini si JB. Matamaan na so. O pundo. Mapundo pang yaon na dito sa ibaba. Mapundo pa. Ayun na, go na. Isa yun. Ang barya yaon sa likod. Ano ilang katanog na ano eh? Spring. Yun na. Buong ano ito. Ita, salamat. Nagpabidyo ako ta. May mga sabi sa mga video na sa mga pinaka-delikadong i-drive ang ano bito ang di na-drive ko na sa mga dito sa Pilipinas na ano grabe ba lang ano Dahil palang duman. ayun saka magiging man ta first time ko maka-drive Oo, yung mga nagaduman. sa hanggang dumanas na wala sa ano. Paano? Dakula akong sa video, oh. Dakula akong kaya sa video. Tadakula, hindi na masend. Ay, ako na lang ta. O dyan na lang. Ano. Mag-anap ka kay Petron Tamagas ka na tapos ako na mga kaya na ang nakakagyan na kilometer reading. So ito na ang last 3 digits. 690. 690. Oo. Oh, 328. Nagbaba na kasi bago 36. Oh, yugon mo ang dakula. Duman lang ngayon ang ano. Paano? Garong nga yung mga oran kaso. Garong nga
mga oras wa makulimlim. Hindi dari pa kuman. Nawara na sa dark clouds. Pagbilaw na. Pagkababa duman sa bitukang manok. Pagbilaw na. Nakabot na ang tiktik na pag-drive. Oo. Halos buo na sumasunod ko naman na. Hindi na lang mali boy. Hmm.
Itong nailimuta, ayun ini. Oo, ni na ah. Pero dahil pa Buwasan. dyan pwede ang ano, itong bypass na Sutubicol baga sa Oo. may Brent. So ano, ito ang luwasan sa Google Maps. Pero sa bagay 1 year ago na itong na ano, pero may dahil pa dyan na sisementohan. Dahil pa pwede mag-agi. Kabanga pa lang. Aran na. Nakaagi na naman. Ano ba ulo mo ka nag-iisa siyento? Na, gusto mo ta mag-inom na. Para naman uya nagaruso. Iwan. Red Bull. Sige na, diretso na. Uya na mag-signal. Mag-signal ka na. Mag-signal ka na, JB. Umuo ka na dyan. Diretso. Diretso, alat. Sige. Makaagi mo di kita. Ha? Alas 12. Oo. Nasya daw. Dahil ka mo kasi alat. Alat. Oh, na. Hindi na ba eh? Diyan. Ayun na rin. Baba ka na dyan. Pero ang reading iyan. Diba? Ay, luway. Shit. Pero ang kilometer reading iyan. 703.